pampatulog tips, pero marami na akong pampatulog tips, pero kakaiba itong pampatulog tips sa mga talagang hindi makatulog. Okay? So, meron muna tayo 7 benepisyo ng tulog. Di ba? Marami nagsasabi sa atin, Doc, may sakit ako, hindi ako gumagaling, may ubo ako, may plema ako. Simple lang ang gamutan eh, tulog. Di ba? Ano iinumin ko gamot? Hindi mo na kailangan minum na gamot. Tulog lang at pahinga, gagaling ka na. So, maraming benefits kasi ang tulog. Number one, pag mahaba ang tulog, mas sharp yung utak. Mas mabilis ka mag-isip. Number two, mas maganda sa trabaho at pag-aaral. Yes. Number two, mas maganda ang mood. Mas masaya kung mahaba ang tulog. Hindi mainitin ang ulo. Number three, mas okay ang puso. Mas hindi ka nagpapalpitate, mas hindi kumakabog, kalmado. Pati blood pressure mo, mas kalmado. Well-rested kasi. Number four, mas malakas mag-exercise. Mas malakas yung katawan. Kasi tulad na sinabi ko, kung masakit ang muscles nyo, masakit ang kasukasuan, tulog. Habang natutulog kasi, doon naghihilom yung mga napunit na muscle, nasirang muscle, doon nagre-repair eh. Yung pa nakatulog kayo mahaba, di ba nawawala yung mga maga-maga sa mas katawan. Mas malakas po kayo pag kumpleto ang tulog. Number five, pati blood sugar nyo, mas normal pag tulog. Number six, laban sa mga infections. Tulad na sinabi ko, may trangkaso, sipon, kahit mga pulmonya, malala, allergy. Basta mahaba ang tulog, mas lumalakas yung white blood cells natin, soldiers ng katawan, mas napapatay yung kalaban. Mas marami pong sakit ang gumagaling kapag natulog ng mahaba. Number seven, mas di ka tumataba. Okay? Kasi pag tulog ka, mas hindi ka ginugutom eh. Pag napuyat ka, doon kakain ng kain, di ba? Kasi pag napuyat ka sa trabaho mo, babawiin mo sa kain, di ba? Puyat, antok, dadanin. Pag tulog ka, mas hindi ka pangagutom. Okay, so yan ang 7 benefits, napakahalagang tulog. Ngayon, bukod sa mga tips natin na pagtulog dati, meron ako mga kakaibang tips, weird but effective tips na baka makatulong sa iyo. Number one, kakaiba to Doc Lisa, minamasahe ang tiyan. Paikot-ikot, relax lang. Relax lang. Parang baby. Pag baby ni Matayo, sarap eh. Parang ano siya, kalmado. Parang kinikiliti mo tiyan mo siya. Try mo yan. Okay? Masahihin ang tiyan, mamaya tulog ka na. Subukan nyo, wala nang masama. Pangalawa, pwede magmedyas. Yung iba pa nagmedyas, misa pag nalalamigan yung paa, ayaw mo rin eh. Pag warmer kasi, mas aantukin ka na. Pag sobrang ginaw kasi, mahirap din eh. Pero masarap muna una maginaw para makatulog ka. Pero pag sobrang ginaw na, kailangan mag-medyas na. Masarap nga may medyas, tapos may kumot, tapos malamig. Di ba yun ang maganda? Isa pang tip, pwede ikot-ikutin ang paa. Ikot-ikutin lang yung paa. Iikot-ikot mo lang yung paa. Minsan maantok ka na doon. Pwede ka rin maglagay ng unan sa ilalim ng tuhod. Pag nakahiga ka, ang tuhod mo lalagyan ng unan, mas relax ang likod. Mas kalmado ka. Next tip, pwede iba-ibahin ang posisyon ng pagtulog. Baka, di ba, minsan sawa ka na sa higa, pwede ka muna mag-side, di ba? O iba, nakaside, hindi ka makatulog, dapa sandali, tapos higa na naman. So, hanapin mo yung posisyon na masarap ang tulog mo. Another tip, huwag titingnan yung relos. Mas maganda, wala kang orasan, wala kang relos. Kasi ba nakita mo yung clock, doon ka talaga, 11 o'clock, 12 o'clock, hindi ka patulog, ma-stress ka na, suntukin mo na yung ulo mo, ayaw natin yon. Ilayo na rin yung cellphone kasi baka tingin ka ng tingin eh. Makita mo yung relos, di ba? Pwede off mo, ilayo mo. Next, pwede rin makinig sa white noise eh, white noise. Ang white noise, actually, meron mga program. Yung parang may aircon kami, tunog, bzzz, may sound. Ayaw mo sobra tahimik. Kasi kung sobra tahimik, maririnig mo yung away ng kapitbahay, yung marinig mo yung daanan ng kotse, di ba? Na, magugulo ka eh. O nag-uusap yung ano, ang kapatid mo doon, di ba? Maingay. Kailangan meron kang sound na parang bzzz lang. Pwedeng aircon, o pwedeng quiet na music lang, na yung walang kabagay-bagay. Para ma-mask lang yung ingay. White noise tawag doon. Okay? Para ma-block out. Pwede ka rin naman mag-earplugs kung gusto mo.
Ba, ayon din Doc Lisa sa pag-aaral, pag mas malamig yung kwarto, mas maganda rin, mas nakakatulog. Pero kahit malamig, gusto mo yung paa mo warm. Kasi kung malalamigan yung paa, mahirapan. Pwede rin ang chamomile tea, lagi ko tinuturo, chamomile tea, bago matulog. Saan mabibili kahit anong supermarket? Punta lang kayo supermarket, tanong nyo, saan dito may chamomile tea? Okay? Another trick, dapat parang inuuto mo konti yung utak mo eh. Huwag kang mag-isip ng meeting, ng away, ng emotional, wala mo na mga serious, wala mo na, bukas mo na isipin. Pero kailangan lalagyan mo yung utak mo ng walang kabagay-bagay. Anong walang kabagay-bagay? Pwede ka mag-isip ng kahit anong yung walang kakwenta. Parang ano, happy memories. Depende. Dapat yung walang kabagay-bagay. Palagay natin, top 5 na gusto mong bagay. Top 5 na gusto mong cartoon character. Yung walang kabagay-bagay. Lista mo lang. Anong favorite mong kulay? Anong favorite mong... basta hindi siya emotional. Para malibang ka lang. Yung iba nga nagbibilang, di ba? Yung counting sheep eh. Sabihin, walang kabagay-bagay yung pinag-iisipan. Para, ibig sabihin, hindi ka stress eh. Pag inisip mo yung pamilya mo, stress ka. Yung nangyari sa'yo ng bata ka, stress ka. O meron kang magandang meeting, o may speech, o, hindi ka makakatulog niyan. Yung walang kabagay-bagay lang ang isipin mo. Paborite mong, parang basketball team, di ba? Ano yung top 5 na gusto mo? So, lilista mo. Habang nililista mo, 1, 2, 3, 4, 5, tulog ka na mamaya. Isa pa rin trick, pwede mo i-relax yung katawan mo part by part. May ganun eh, parang meditation. Higa ka, relax mo muna. Okay, feeling mo i-relax yung ulo. Feeling mo relax yung tenga. Tapos leeg. Balikat, tapos balikat, tapos dibdib, pababa hanggang paa. Tapos umaya, umpisa ulit sa paa, pataas. Pakiramdaman mo yung daliri sa paa, yung sa ankle, tapos sa binti, pakyat. Unti-unti lang. Parang ano lang, nag-iisip ka lang na walang kabagay-bagay at nare-relax mo yung katawan mo. Mamaya, tulog ka na. And lastly, yung iba naman effective, yung nagro-rosary, o nagdarasal, pwede rin yun. Depende ko ano, effective po sa inyo. So itong mga kakaibang tips, subukan nyo. Baka dito kayo makatulog. Doc Lisa?